started to praise the Lord. Yahweh. Thank you.
praises to Him. The best worship that you can give right now. Because not all of us can be given this kind of opportunity. That's why just lift our hands and shout how glorious our God is. Amen? Amen. That this morning we're going to proclaim and declare how He is faithful, how He is miraculous in our lives. Yes. Could you give Him praise and honor?
kapuspusan ka, ang aming pong dalangin na patuloy kang magpakayagayan sa iyong mga anak. Pinagkakaliwa natin sa iyo ang oras na ito na buksan niyo po ang puso ng bawat isa. Ang aming mga kaisipan na magkalupan niyo kami ng karunong na nagkatalino na magawa po namin ang pinagagawa mo. Thank you for your word na mayroon na yung maahayag sa galangit na ng bawat isa. I believe, Lord, na ang iyong salita ay buhay at makapangyarihan. Na ito ay gagawa sa aming mga kaling mga Espiritu at hindi kami lalabas sa lugar na ito na hindi mo kami pinagpala. Lord, hayaan niyo po na ikaw lamang at maitaas dahil wala ka kami bang pinakikilala. Kung hindi ikaw na namatay dun sa krus, nag-alay na ganyang buhay, ikaw ang nagkita sa bawat sa amin. Bihin ka, masalamatan ka sa pangalan ng Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Sino po ang pinagpala? Pwede ba sabihin mo sa katabi mo, pinagpala ka ng Diyos? At ako din. Okay. So, salamat sa akin at mukhang marami tayo ngayon. Tumingin nga kayo sa likod. Hallelujah. Kanila po ay madami tayo. Nagkataon lang kayo. Alam ko tayo dinala ng Diyos dito dahil may gustong marinig sa atin. Amen ba yun? Okay. So, sino sa inyo ang gusto mo bago? Binata. Binatang binata. Umibiyak. Ay, nagbibinata pala. Okay. Sino po sa inyo yung gustong mabuhay, ay mabago ang buhay? Amen! Okay. Lahat naman tayo, di ba? Kasi every New Year, nagkakaroon tayo ng tinatawag na ano ginagawa natin sa New Year? Resolution. Kaya lang, hindi po maganda pagka tinawag na resolution. Kasi muli, di ba? Maganda sana kung solution. Di ba? So, sa ngayon, kung titingnan po natin ang mundo, medyo mabigat yung ating kalalagayan, di ba? Yung bumutok po yung salitang COVID, pati yung mga maliliit na bata, alam na. Di ba? Pabihira, napaka makapangyarihan yung world na yun, di ba? Pero mo buong mundo. Pero, ano kaya yung salita ng Diyos? Ito ba ay nakakarating sa lahat? I believe nakakarating. Amen ba yun? Kaya lang, ang tanong, nararanasan ba natin yung salita ng Diyos? Okay. Ito pala hawak ko. Kung gusto po natin mabago yung ating mundo, unang-una, kailangan mabago po yung ating mga pananalita. Sino na dito yung nabago na yung kanilang pananalita? Alam po sa Taytay, pangkaraniwan na kapag ka nag-uusap at ang mga magkakaibigan, grabe yung word na lumalabas sa kanila. Kaibigan, o ano pa man, diba? Kung baga sa anong bulaklak daw yun ang labi. Siguro alam na ninyo yun, diba? Pero naniniwala ako sa ating mga Kristiyano, nung tayo po ay nakipag-isa kay Kristo, ano ang sabi? Tayo ay bago ng nilalang, ang lumang pagkatao ay lumibas na, tayo ay bago na. Hindi nababago yung mukha, pero nababago yung puso. Ang mahirap baguhin yung pananalita. Totoo hindi? Ito po yung problema ng maraming Kristiyano, yung pagbabago. Pero ito
ito, yun daw yung madali sa ating mundo, yung tinatawag na pagbabago. Okay? So, ngayon, ito yung pinakamaganda. Para gusto natin bago yung ating buhay, yung mundo, kailangan po natin maintindihan yung salita na nagbibigay buhay. Okay? Ngayon, ano ba yung mga salita na nagbibigay buhay? O sa'yo dito yung buhay. Tingnan mo nga kung talagang buhay. Walang kabuhay-buhay. Alam niyo po, ito yung pinakamaganda. Mayroon palang salita na nagbibigay buhay. Ba? Okay. Kanina, nabanggit ko ito eh. Pagka ikaw ay nakarating dun sa kausap mo at sabihin sa'yo, ang pangit mo. Ano nararamdaman mo? Ah. Pero kapag ka sinabi sa'yo, ang ganda mo. Diba? Pumapalakpak pa nga yung tinga natin, diba? Diba? Kahit na hindi. Pero, ito po, napakalaking bagay na maunawaan natin, maintindihan yung mga salita na nagbibigay buhay. Kasi, ang sabi po sa Proverbs, sabi dyan, from the fruit of his mouth. Sa Tagalog po, napakaigli ng salita niya. Sabi dyan, aanihin mo ang mga salita na lumalabas sa iyo. Wow. Pagbabayaran mo o aanihin mo yung mga salita na lumalabas sa labi. Naniniwala ba kayo doon? Sabi sa 21, buhay at kamatayan ang nakasalalay sa ating mga bilang. Naniniwala ba kayo doon? Kagaya na sinabi ko sa inyo kanina. Ay, ang ganda mo naman. Kahit na hindi. Di ba? Parang bugi mo naman. Pero sa lumlog, kahit na hindi. Pero iba yung nagagawa nito kapag sinabihan mo yung isang tao. Ngayon, ito po ay sinabi ng Diyos. Di ba? Buhay at kamatayan. O tinatawag na ang kapangyarihan ng dila sa buhay natin. Di ba? At sabi diyan, ang nagmamahal daw dito ay aani. Naniniwala pa kayo doon? So, napakahirap po na masanay tayo sa mga salitang negatibo. Di ba? Sino po dito yung laging nagsasalita na mayroon talagang pag-asa? Meron ba? Halimbawa, ang kalalagayan natin ay kagaya ngayon, COVID. Ang daming naghihirap, ang daming nabankrupt, ang daming nawalan ng trabaho. Diba? Yung iba, walang pag-asa. At katunayan, maraming nagpapakamatay. Diba? At ang hirap kung talagang titignan natin yung ating kapanahon, yung ating kapaligiran. Naniniwala ba kayo? Kasi, tingnan nyo ha, maging yung church affected. Kagaya na lang yung nakaraan, talagang nag-lockdown, ilang buwan tayong sarado yung church. Sino nakakaalam nyo? Ano ang naramdaman nyo, ano ang naranasan nyo nung hindi kayo nakakapunta ng church? Alam nyo, sa aming mga pastor, pinakamahirap yun. Kasi, tingnan, ako nag-gano talaga ako noon. Nasabi ko, bakit yung mall o bakit yung mga negosyo bukas? Pero yung church, bakit simula? Essential ba talaga yung church? I believe, essential. Amen? Kasi kung titingnan po natin, sabi ng Panginoon dun sa 2 Chronicles, na kung sarhan kuman ang durungawan ng langit at hindi pumatak ang ulan o anuman mga bagay, pero sabi ng Panginoon, pero kung ang aking bayan na tinawag sa aking pangalan ay magpakumbaba, hanapin ang aking mukha, talikdan yung kanilang mga kasalanan, manalangin mula sa langit, diringin ko sila, pagkagalingin ko
ang kanilang buhay. So, saan dapat huhugot yung mga anak ng Diyos? Dapat dito sa church. Amen? Pero maging tayo affected, di ba? Matatakot tayong lumabas, baka tayong makubit. Pero tandaan po natin to, ang sabi ng Panginoon, ang nagbibigay ng kanyang buhay ang siyang magkakaroon, pero ang nag-iingat ng kanyang buhay ang siyang mawawalan. At wala, ito yung dumating sa akin eh. Nung talagang 6 months na, tapos ganun pa ang kalalagayan ng church. Hindi ko lang iniisip yung paano na yung church, nagbabayad tayo ng ganito kalaki. At na malaman namin kahit hindi pala ginagamit, magbabayad ka ng kuryente. Sabi ko, wow. So gaano kahirap yun? Pero salamat sa Diyos. Dahil kailanman ang Diyos hindi nagpabayad sa akin. Hindi ba yun? Hallelujah. So ano ang kailangan natin gawin? Kailangan po natin isipin, ilagay sa ating puso yung mga salita ng Diyos na nagbibigay buhay. Kasi kung hindi po ito ilalagay natin sa ating mga puso, tayo po ay madidepress. Diba? Papasok yung tinatawag na disappointment. Lahat ng mga men papasok at tayo ay mawawala ng pag-asa. Pero salamat na lang sa Diyos. Diba? Okay, sabi ng Panginoon, ito yung pinakamaganda eh. Sa tagpong yan ay nung ang mga alagad ay naglalakad kasama ang Panginoon, nakakita ang Panginoon ng tinatawag na ulibo o yung sampro. At wala siyang nakita, siguro nagutom ang Panginoon, naghanap ng bunga, pero wala makita. Ang sabi ng Panginoon dun sa puno, hindi ka na pakikinabangan. Kinabukasan, nakita ng mga alagad, yung puno na yung natuyo. At ito ang sabi ng Panginoon sa mga alagad, I tell you the truth, if anyone says, tandaan po natin yung word na says, sinabi, to this mountain, go through yourself into the sea. Ay, ngayon sabi dyan, na kung hindi ka magkakaroon ng doubt sa iyong puso, at magkakaroon ka ng pananampalataya dun sa sinabi mo, mangyayari. Naniniwala ba kayo dyan? Sino naniniwala dyan? Imposible yan, di ba? Biro mo, sasabihin mo lang, wala kang gagamitin, sasabihin mo lang, gaano kapangyarihan ang makapangyarihan yung sinabi mo. Hindi naman sinabi ng Panginoon din, pagka sinabi ko. O hindi, ang sabi ng Panginoon, kapagka sinabi mo. Diba? At ang kasunod niyan, ito, therefore, ito yung conclusion. I tell you, whatever you ask for in prayer, ano dyan, believe that you have received. Yung receive, anong ibig sabihin niyan? Askings. Natanggap mo na. Naniniwala ba kayo? Ngayon ang tanong, gaano na karaming panalangin na hanggang ngayon hindi tayo tinutugon? Sino dito yung hindi tinugon sa kanyang panalangin? Tatlong bagay lang kasi ang panalangin eh. Yes, no, or wait. Diba? Pero dito, napaka-positibo ng sinabi ng Panginoon. At naniniwala ako na ito yung totoo. Diba? Sasabihin ba yan ng Panginoon na hindi totoo? Na hindi mangyayari? Sinungaling ba ang Diyos? Sino ang naniniwala ng Diyos ay sinungaling? Ako lang yata nagtakas. Diba? Hindi po sinungaling ng Diyos, ang Diyos po ay totoo, ang Panginoong Hesus ay totoo, kapag sinabi niya, mangyayari at mangyayari. Hallelujah! Ito pa, ano sabi doon sa Hebrews 12? Ang kanyang salita ay ano daw? Buhay at makapangyarihan o active. Ibig sabihin ng salita ng Diyos, kapag buhay, gumagalaw, gumagawa. Kaya lang, hindi po makagagalaw yan, hindi po mangyayari kung wala kang pananampalataya.
Amen ba yun? So, napakahalaga na maintindihan po natin yung salita ng Diyos. Ito pa, sabi sa Isaiah, kung ang ilang daw at yung hamog o nyebe na pumapatak mula sa langit at bumababa sa lupa, hindi yung babalik na hindi nagaganap yung kanyang nasa. Yung po ay ulan at nyebe. At sabi diyan, ganun din yung kanyang salita, hindi babalik na walang kabuluhan. So, ibig sabihin, kung tayo na mga anak ng Diyos, ay sinasabi natin yung salita na mayroong kalakip na pananampalataya at pagtitiwala, meron pong magandang mangyayari. Naniniwala ba kayo? Ang iksigan po nito. At ang sabi doon sa Matthew, heaven and earth will pass away, but my words will never pass away. Mawawala yung lahat ng bagay, pero ang salita ng Diyos, kailanman, hindi mawawala kung hindi magkakabuli. Naniniwala ba tayo dito sa mga mundo? Sino naniniwala? Sino yung nakaranas nung magdeklara ng salita ng Diyos na nangyari? Ito pa. Ito ang mabigat. Kasi sabi diyan, ang pananampalataya ay ngayon, hindi bukas eh. Niniwala ba kayo doon? Sabi niya, now faith is being sure. Ano daw? Ito ay katotohanan. Na tayo ay naniniwala, nagtitiwala, na yung mga bagay na wala ay pwedeng mangyari. Ang mabigat po, alam niyo po, tayong mga anak ng Diyos, saan ba tayo naniniwala? Sa pananampalataya or reality? Halimbawa, kagaya ngayon, ano ang realidad? May pandemya. Given na yun eh. Pero ang tanong, naniniwala ba tayo na pwede mawala ang pandemya? Sino naniniwala? Hallelujah. Tandaan doon natin, ang Diyos nang likhain ang buong mundo. Ano sabi doon sa Genesis? Nang likhain ang Diyos ang lahat, ang mundo ay wala pang form o ano. Anong ginawa ng Diyos? Sabi ng Panginoon, magkaroon ng diwanag. Nagkaroon ba? Lahat ng sabihin ng Panginoon, nagkaroon. Maliban sa tao, hindi niya sinabi, magkaroon ng tao. Ang ginawa ng Panginoon, kumuha ng puti, hinulma, at pagkatapos hiningihan, at nagkaroon ng buhay. Tinawag na kaluwang buhay. At ito po tayo, produkto tayo ng Diyos. Iba tayo sa likha ng Diyos. Amen ba yun? Hallelujah. At kung naniniwala tayo sa salita ng Diyos, mayroon po tayo kailangan maintindihan. Kasi kung hindi po natin paniniwalaan yung salita ng Diyos, hindi po tayo maliligtas. Naniniwala ba kayo doon? Nung maligtas tayo, anong pinaniwalaan natin? Ang sabi nyo sa Romans 10:9, diba? Kung ipapahayag mo sa iyong labi na si Jesus ay Panginoon, ang sabi doon, maliligtas ka. Anong ginamit doon? Pagpapahayag. Kung sasabihin mo, kung ipapahayag mo, maliligtas ka. Ngayon, ligtas ka ba? Saan ka naligtas? Alam niyo po, yung word na yon, kung yun ang pananampalatayanan natin at nakita sa ating mga buhay na mayroon tayong pagbabago, ito po, ang sino mang sumampalataya at tumanggap sa ating Panginoong Hesukristo, tinaligdan yung kanyang kasalanan, pinagsisihan ang kanyang kasalanan, kahit na hindi mo nararanasan, kahit hindi mo nararamdaman, ikaw po ay totoong ligtas. Ligtas ka sa kasalanan, ligtas ka sa sumpa ng karamdaman, kung lahat ng klase ng sumpa, iniligtas tayo ng Diyos. Dahil lang doon sa sinabi natin. Amen ba yun? Ngayon, ano nakikita mo?
ang kalansay nun. Buto, kasi ang kalansay buo pa. Pero iwahiwalay na. Ngayon, pagka nakakanta kayo ng ganyan, maniniwala ba kayo may yan ay pwedeng mabuhay? Sino naniniwala? Siyempre, hindi. Ako man, maniniwala ba ako na pwede pa mabuhayan? Ngayon, diyan po sa ano, ito po ay isang pangitain ni Ezekiel at ang sabi dun sa verse 1, siya ay dinala ng Panginoon dun sa valley of bones, dry bones. Ibig sabihin, tuyong-tuyo na. Napakaraming ano na yung buto. Ngayon, habang nililibot nila yon, ito ang tanong ng Panginoon sa kanya. Sabi niya, son of man, can this bones be? Sabi, anak ng tao, mabubuhay ba ang mga tuyong buto nito? Kung kayo ana sa kalalagayan ni Ezekiel, ano yung sasagot niyo? Siguro, sasabihin niyo, Panginoon naman, magbihira ka naman. Tuyong-tuyo na yan, mabubuhay pa. Kaya sabi ni Ezekiel, O sovereign Lord, kung makapangyarihang Panginoon, kayo lang ang nakakaalam. Siyempre tayo bilang tao, hindi natin alam kung anong mangyayari dyan. Pero ang alam lang natin, kasi realidad, hindi na talaga yung magbubuhay. Diba? Pero ang sabi niya, sabi sa verse 4, sabi dyan, prophesy to these bones. Magpahayag ka sa mga butong ito. At ang daw, ano yung ginamit na salita? Yung prophesy. Hindi po ito yung panghuhula. Kung hindi, ito po ay declaration. Diba? Pagdideklara. Napakahalaga po yung tinatawag na declaration. Amen ba yun? So, ang sabi dito, dry bones, hear the word of God. Ano daw ang kailangan mapakinggan? Kaya po bang makarinig nung tuyong buto? Sino naniniwala na pwede makarinig pa yun? Wala lang tayo ngayon, di ba? Mga buto na nga, mga tuyo na yun. Pero sa verse 7, sabi dyan, So I prophesy as I was commanded. So kahit na siya po ay may doubt sa kanyang puso, dahil siya ay inutusan ng Diyos, siya po ay nagpahayag. Ang sabi dyan, in as I was prophesying, there was a noise. Na habang siya ay nagpapahayag, nagkaroon ng ano daw? Ng ingay. At ano ang nangyari? Yung mga buto, mga gumalaw. Kung kayo kaya naandun, baka nagtakbuhan na kayo. Mayroong multo na to ah. Hindi na to totoo. Pero ginawa ni Ezekiel. Diba? Bakit ginawa ni Ezekiel? Sino yung kanyang kausap? Ang Diyos. Ang tanong, sino dito yung kinakausap ng Lord? Sino nakakarinig ng tinig ng Diyos? Meron ba? Ito yung problema sa atin. Kung hindi tayo nakakarinig ng salita ng Diyos. Bakit nagsasalita ba ang Diyos? Yes! Habang tayo ay nakikinig, kinakausap tayo ng Diyos. Naniniwala ba kayo doon? Ang Diyos po ay nagpapakahayag una sa kanyang salita, pangalawa sa nature o sa mga nilikha ng Diyos, sa mga nagsasalita sa unahan o dun sa mga ano ba, nagbabasa ka, nagpipray ka at nag-aantay ka. Nagsasalita ang Diyos at pwede natin marinig ang salita ng Diyos. Kagaya dito, sa pangitain ni Ezekiel, di ba, kausap niya ang Panginoon at naniniwala ako na ang Diyos ay totoo, ang Diyos ay buhay, at ang Diyos ay may layunin sa atin. Diba? And then sabi sa verse 10, ito yun.
So I prophesied as he commanded. Diba? At nang makita niya ng mga buto na talaga nagkadugtong-dugtong, nagkaroon ng litid, nagkaroon ng laman, nagkaroon ng balat, pero hindi pa nabuhay. Ano ginawa? Ang sabi ng magpahayag ka sa hangin. At nagkaroon sila ng buhay. Ang sabi doon, naging malakasan army ng ating Panginoon. Actually, ang tinutukoy po doon, walang iba kung hindi ang Israel. Ang Israel dahil sa kanilang kasalanan, dahil sa kawalan ng pananampalataya, ang tingin sa kanila ng Diyos ay patay. At maging sa atin, sa tao o doon na gumagalaw kahit na sabihin natin buhay, malusog ang katawan, pero kapag kawala siyang pagkakilala sa Diyos, ang tingin sa kanya ng Diyos ay patay dahil sa kasalanan. Pero tayong mga Kristiyano, tayo binuhay mula doon sa kamatayan at binigyan tayo ng panibagong buhay ng Diyos. Ngayon, pinakamaganda na maintindihan natin sa panahon natin ngayon, ang kailangan natin yung mga salita ng Diyos na nagbibigay buhay. Pero bago tayo dumako, may panunod po ako sa inyo. The hand of the Lord was upon me. He brought me out by the Spirit of the Lord and set me in the middle of a valley. It was full of bones. He led me back and forth among them, and I saw a great many bones on the floor of the valley. He asked me, Son of man, can these bones live? I said, O sovereign Lord, you alone know. Then he said to me, Prophesy to these bones and say to them, Dry bones, hear the voice of the Lord. I will make breath into you, and you will come to life. Then you will know. So I prophesied as I was commanded, and as I was prophesying, there was a noise, a rattling sound, and the bones came together, bone to bone. I looked, and tendons and flesh appeared on them, and skin covered them. But there was no breath in them. Then he said to me, Prophesy to the breath, and say to it, Come from the four winds, O breath, and breathe into these slain. Hallelujah. Ano po yung message ngayong umaga na gusto kong iparating sa inyo at gusto kong iparating ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin? Una, para maranasan po natin yung salita ng Diyos na nagbibigay buhay, gawin po natin container ang ating puso ng mga salita ng Diyos. Amen ba yun? Alam niyo po, kaya tayo sa church na to, ginawa po natin yung magagawa natin sa tulong ng Panginoon. Nagkaroon po tayo ng online discipleship training. Ano po yung purpose natin dito? Na kahit tayo ay nasa pandemic, matuto yung mga anak ng Diyos na talaga mag-analyze, mag-devotion ng salita ng Diyos. Dahil kung ang salita ng Diyos ay wala sa ating mga puso at dumating yung kagaya ng trahedya o kagaya ng yung pandemic, anong mangyayari sa atin? Mawawalan tayo ng pag-asa. Pero kagaya ng ginawa ni Ezekiel, nung siya'y marinig niya yung tinig ng Diyos, tingnan mo natin ito. Napakahalaga na naandun po sa ating puso yung salita ng Diyos. Dahil ito po yung magbibigay sa atin ng pag-asa. Naniniwala ba kayo doon? Ang salita ng Diyos ang nagbibigay ng pag-asa. Sabi doon sa Romans 15:4 na nasulat ang salita ng Diyos noong pa man para tayong magkaroon ng pag-asa. Wala pong ibang magbibigay sa atin ng pag-asa dahil lahat ngayon bukang bibig, kahirapan. Naniniwala ba kayo doon? Mahirap ang buhay.
bankrupt. Patunayan, marami pong nagpapakamata. Kung hindi ka makakarinig ng salita ng Diyos, ano mangyayari sa atin sa panahon? Alam niyo po, itong church na ito, na mag-start po tayo, tayo po ay zero. Wala tayong lugar, wala tayong gamit, pero nag-provide ang Diyos. Bakit? Kailangan mayroon kang pananampalataya sa puso. Ba't ako nagkaroon ng pananampalataya na mag-start ng gawain? Dahil may mga tao na kandahan, nakausap ako, hindi na po sila nag-church. Mga Christian na, ang tatagal na, ang sabi nila, ayaw na namin bumalik doon sa church na pinanggalingan namin. Alam niyo yung dumating sa puso ko nun, sino yung mag-kinkinter sa kanila? Sino yung aabot sa kanila? Pero ang hirap talaga kung titingnan mo, magsisimula ka ng wala. Pero alam niyo, nag-provide ang Panginoon. May nakausap ako na isang pastor. Kausap kami doon sa isang seminar at tinanong niya ako, Pastor, kumusta? Sabi ko, ito, mabuti. Anong plano mo? Sabi ko, magsisimulan lang ako ng church. Tapos, ayun ang problema. Wala kami lugar. Gamitin mo yung lugar namin. Wala kaming gamit. Gamitin mo yung gamit namin. Totoo ba ang Diyos? Kung nagtataon na. Pagka may pananampalataya po tayo, alam natin yung ginagawa natin, at tayo po ay umahabang sa salita ng Diyos, tandaan mo namin, yung mga bagay na posible, na imposible ay pwedeng maging posible dahil ang Diyos natin ay Diyos na mga imposible. Amen ba yun? Tandaan mo natin, hindi kayang pigilan ang salita ng Diyos dahil ang sabi ni Jeremias, ito'y parang maso na dumudurog sa aking puso at hindi kayang pigilan niya. Tandaan mo natin kung ang salita ng Diyos na natanim sa ating puso ay maging buhay sa bawat isa sa atin. Walang pwedeng pumigil sa atin sa ipinagagawa ng Diyos. Amen ba yun? Hallelujah! Kaya kailangan mag-deposit tayo ng salita ng Diyos sa ating mga puso. Para mangyari yan, anong gagawin natin? Magbasa tayo, mag-meditate tayo, makinig tayo, pumunta tayo sa church. Ito yung magbibigay sa atin ng buhay at pag-asa. Amen ba yun? Pangalawa, hindi lang natin ilalagay sa ating mga puso. Ipapahayag natin, i-confess natin, sasabihin natin, ang Diyos natin ay mabuti. Naniniwala ba kayo ang Diyos ay mabuti? Yes. Ang Diyos ay nagbibigay buhay. Ang Diyos ang buhay. Amen ba yun? Yes. Hallelujah! Napakahalaga ng tinatawag na confession. Ang sabi ng iba, confession is your process. Ako naniniwala ako dito. Dahil kung tayo po ay walang pananampalataya, hindi po tayo makakapag-confess. At hindi natin masasabi yan kung wala tayong salita ng Diyos sa ating mga puso. Dahil ang sabi ng Panginoon, kung ano ang laman ng ating puso, yun yung lumalabas sa ating bibig. Naniniwala ba kayo doon? Ngayon, kung punong-puno ng salita ng Diyos ang ating mga puso, ano man ang dumating, lagi ko na rin ito kay Pastor eh. Ay halimbawa, may dumating na maniningil ng kuryente o yung mga pinagkakautangan mo, ano ibabayan mo? Ang pinakamabigat talaga sa totoo lang, sa hinaharap natin yung pananampalataya at yung tinatawag na reality. Diba? Pero kung may pananampalataya ka at may salita ng Diyos na talagang tatayuan mo, panghahawakan mo, at sasabihin mo, idideklara mo, may mangyayaring maganda sa buhay. So tandaan mo natin, walang imposible sa Diyos kung mayroon kang pananampalataya. Ang dami na po, alam ko, sino dito yung nakaranas na ng himala ng Diyos? Diba? Bakit tayo mayroong mga testimony? Bakit tayo mayroong figo? Dahil gusto natin ipahayag yung kapangyarihan ng Diyos
na gumagawa sa ating mga buhay. Napakahalaga po maintindihan natin ito. Dahil kung ito yung kalalagayan ng mundo at wala kang pananampalataya, wala kang salita ng Diyos sa puso mo, tiyak na maninipris. Diba? Pero kung may salita ka ng Diyos sa iyong puso, at ito ay panghahawakan mo, lagi mong iko-confess, alam niyo po, may magandang bagay na mangyayari sa iyo. Actually, bago mag-pandemic, may naranasan po talaga ako. Kakaiba. Panggaling ko dun sa, nung nag-prepare pa ako, pagbaba ko, sabi ko dun sa misis ko, nandiyan na ba yung mga grocery? Sa, ano pinagsasabi mo? Basta. Alam niyo po, siguro bago mag-alasize pa, bago mag-alasize, may pumunta po sa amin. Alam niyo po anong dala? Halos sa yung likod din sa sakayan nila, puno ng grocery. At sa pandemic na to, hindi kami pinagayari. Hindi kami dinutok ng pag-iba. At may mga karanasan kami na kakaiba. Tuloy, minsan dumating yung pagkakataon, nagtanong si Sam, Ma, anong panangalian natin? Sabi ni, basta wala. Wait lang. Pero sa totoo, wala po kaming kakainin na tayo. Pero, pagkatapos ng ano nun eh, yung di ba online tayo nun, tapos maya-maya may tumawag, Sora, pupunta po kami dyan. Ang magdating, may dala silang pagkain. Totoo po ang Diyos namin. Buhay ang Diyos namin. Di ba si Elias, nung si Elias po ay nagdeklara na hindi uulan sa loob ng 3 taon at kalahati. Saan siya pinadala ng Panginoon? Doon sa tinatawag na batis ng Kirit. 3 years inihap na hindi uulan, doon kayo padadala. Kung ikaw si Elias, anong mangyayari sa'yo? Susunod ka ba? Pero dahil doon sa salita, pumunta. Sino ang nagdala ng pagkain sa kanya? Yung uwak. Diba? Ang uwak ay ano? Pati nga bulok kinakain. Tapos ito gagamitin. Tutuban mo. Maniniwala ba tayo? Diba kagaya nito? Totoo. Mayroon na po tayo, mayroon tayong mga kapatiran na talaga naka-experience na sakit na COVID. Pero ang tanong, binuhay ba kayo? Binuhay. Diba? Alam niyo po kung ano lang ang nagpapahirap sa atin, yung tao. Diba? Mag-iisang mga nagkakasakit. Kaya sila nahirapan, kaya lumalala yung kanilang sakit. Dahil dun sa kinatawag na takot. Pero hindi tayo binigyan ng espiritu ng pagkatakot kung hindi tayo ang binigay sa atin ay espiritu ng kapangyarihan. Amen ba yun? Hallelujah. Hindi dapat tayo natakot. Hallelujah. Ngayon ang pag-confess, kailangan na andun yung kairos. Diba? Hindi ka dapat matakot na mag-confess dahil ang salita ng Diyos ay ito. At kung gusto mong maranasan yung salita na nagbibigay ng buhay, kailangan humakbang tayo dito. Amen ba yun? Hallelujah! Humakbang! Lahat po tayo ay nakakaranas. Hindi po sinabi na kapag ka naging anak ka ng Diyos, smooth yung dadaanan mo. Hindi. Ako, ang dami kong pinagdaanan. Pero masasabi ko, ang Diyos na nakilala ko ay Diyos na tapat, Diyos na buhay, at hindi siya nagkukulang kailan mo. Amen. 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 Amen.
kailangan manampalataya. Hindi lang mananampalataya, kailangan sundin mo. At hindi lang sundin, idiklara mo. Amen ba yun? Hallelujah. Pagka nagdiklara ka, ito yung napakalagay. Mayroon po akong napanood. Hallelujah. Ito po ay isang nigra at talagang nabuhay sa kahirapan. At ngayon, habang siya'y pumapasok ng school, yung kanyang sapatos ay wala ng swelas. Pero narinig niya yung pangangaral ng salita ng Diyos. At hinakbangan niya yun. Araw-araw sa ginawa ng Diyos, pagkising niya sa umaga, nagdideklara siya ng mabubuting bagay sa kanyang buhay. At alam niyo kung ano nangyari sa kanya. Naranasan niya yung kapangyarihan ng Diyos. Naging senator ng Amerika. Totoo ba? Alam po, ang pagsunod ay napakahalaga. Ako nagpapasalamat dahil naandito kayo, tinitaya nyo ang inyong buhay. Tandaan natin ang ating Panginoong Jesus, hindi niya ipinagkait ang kanyang buhay para tayo magkaroon ng buhay. Matatakot pa ba tayo? Amen. Kaya si Paul, sabi niya, ang mabuhay ay kay Kristo, ang mamatay ay ano daw? Pakinabang. Hallelujah. Bakit? Pagka namatay tayo, nakasama natin ang ating Panginoon. Ito yung pasimula ng totoong buhay. Hallelujah! Hindi ito ang buhay natin. Hindi ito ang totoong buhay natin. Although na naandito, pwede na natin maranasan ang kapangyarihan ng Diyos, ang pagpapala ng Diyos, pero ito ay patikin pa. Ang masarap yung buhay na kasama ang Diyos. Dahil ang sabi nun sa Revelation, wala ng pagluha, wala ng sakit karamdaman, wala ng paghihirap. Hindi ka na mag-iisip ng bayarin mo sa kuryente. Hindi ka na mag-iisip kung ano ang kakainin mo. Dahil ang kakainin mo doon, fruit of the mind. Labor of the mind. Amen ba yun? So ano ang ikatatakot natin? Kung naniniwala ka na ang Diyos ay totoo, kagaya ng ating napanood, si Ishmael na dati yung walang buhay, nagkaroon ng buhay, kung ano man ang kalalagayan mo ngayon, kaya kang buhayin ng Diyos. Hallelujah! Pangapat, put your words. Anong ibig kong sabihin dito? Sa pagkatayanan natin ang salita ng Diyos, dahil kung hindi natin ito sasampalatayanan, hindi mabubuhay ang salita ng Diyos. Hindi natin mararanasan yung kapangyarihan ng Diyos. Bago tayo magtapos, gusto ko lang i-testify yun sa inyo yung nangyari sa amin nung mayroong isang may sakit na kaibigan ng kapatid. Tinawagan po kami ni Pastor at sabi niya, Pastor, pwede ba ninyong ipag-pray yung kumari ko? Alam niyo yung panahon na yun. Talagang wala po kami yung pera. Magkano pong masahe mo na Luzon hanggang dito sa iglesia? Dalawa kami. Ang pera po namin ay 5 piso. Pamasahe lang. So sabi namin, okay lang, pagdating yan, pwede na tayo maglakad pagpunta dun sa Arbumar. Pero alam niyo ba kung anong ginawa ng Diyos? Pagdating namin dyan, naandiyan po yung ano, nagtatricycle, yung isang kapatiran na kagagaling lang ng abroad. Uy, sabi, Pastor, saan po kayo pupunta? Sabi ko sa Arbumar, ihatid na namin kayo. Pwede, sabi namin, salamat, hindi na kami maglalakan. Ano gagawin niyo doon kay pagpipray lang po? Sa madalit sabi, karating kami, ipinag-pray namin yung tao, alam po yung pinag-pray namin, nag-aantay na lang ng kamatayan. At maging ako, hindi na ako makapaliwala. Basta pinag-pray namin, umalis na kami. Pag-alis namin, hinintay pala kami ng kapatiran. At alam niyo kung anong mayroon, isang
bag na grocery at inihatid pa kami hanggang gusto. Totoo ba, Diyos? At hindi lang yun. Yung tao na yun na nag-aantay na lang ng kuryan, after 2 weeks, pumunta ng church, nag-testify. Buhay? Kung hindi po tayo hahakbang sa pananampalataya, hindi natin gagamitin yung salita ng Diyos sa ating mga puso, kailanman hindi natin mararanasan yung salita na nagbibigay. Pero kung hahakbang tayo at paniniwalaan natin yung salita ng Diyos, mararanasan po natin totoo, buhay, makapangyarihan ang Diyos na nakilala natin. Ito yung Diyos na ipinakikilala namin dito. Ito yung Diyos na inihayag namin sa inyo. At hindi lang tayo pumupunta rito para hindi na, para makinig lang o mag-church lang. Kaya po tayo inaang dito dahil gusto natin maranasan ang kapangyarihan ng Diyos. Ano ang kalalagayan namin? Hallelujah. Mayroon ba tayong mga pinagdadaanan? Ano ba yung future niyo? Ano ba yung iniisip niyo? Tatagal pa kaya? Kung ano man ang pinagdadaanan natin, bakit hindi tayo tumayo? Subukan natin. Hallelujah. Ngayon, subukan natin sambahin ang totoo sa ating mga puso ang Diyos na sinasamba natin dito. Yung Diyos na nagkatawa tao na napakabul sa puso sa kanya. Hindi para sa kanya, hindi para kung kayo kanino, hindi para sa kanya. Panawa ng Panginoon nyo, dahil gusto nyo, maranasan nyo kung sa kanya. Hallelujah. Hallelujah. Thank you.
Hindi siya binigong kung hindi niya marinig kung ano man ang tibok ng iyong puso. Ano man ang pinagdadaanan, ano man ang kalalagayan, ano man yung nangyayari sa buhay mo, ito yung buhay mo ngayon, ito yung pagkakataon mo ngayon, ang kinin mo yung pangako ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. I believe na nasa ating kalagitnaan ang Espiritu ng Diyos at alam ko na umusap siya sa bawat isa sa atin. Buksan po natin ang ating puso. Hallelujah, hallelujah. At misan pa natin ang witi na Diyos. Okay.